na naman ako dito, Paps. Kaya nakita ko kasi may dinodok-dok ka ba? Ano yung dinodok-dok mo? Alam mo talaga, Paps. Ito talaga yung specialty ko, Paps. Nadinig ko na yata yan. Ayan yung specialty mo, pagdodok-dok. Madaghan, Paps. Ano yung dinodok? Saan yan ibubutang yan? Ibutang ito dito, Paps. Himuan to na bangko eh. Okay, ito pala yung himuan yan ng bangko. Rare type ng Cafe Racer sa 250. Red ang color, no? Hindi, parang Sino yung tumatag-iyan ito, Paps? si Paps Ken from Dabnor. Ito. Siguro may nakakilala na sa kanya. Okay, may nakakilala nito, Paps Ken from Dabnor. May shout out ka ba dyan, Paps Ken? Shout out sa Dabnor. Shout out sa Dabnor. May kasama rin siya. Umuuban din dito. Ito. Ang mga pupugi talaga nila ba? Nasusuroy sa... Iniskam ako nila eh. Iniskam ako eh. Ha? Iniskam ako nila. Nakakasuroy na naman sila dito ba? Oo. Malalagot sana ako pero okay naman kasi magkabayad sila ng mahal eh. Huwag mo namang hingian ng mga mahal-mahal na masyadong ganyan. Mahal na sa atin yung mura eh. Ilang taon na to sa'yo, Pap? Ito yung RC mo. 4 months pa to. Oo. Oo. Maganda kasi. Nalilibo ka. Yung sa akin 2 years na yan sa akin. Ayun pala yung akin, no. Sayo pa sayo? Yes. So hindi pa sayo yan, hinulugan mo pa yan eh. Natapos ko na yan. Ay, Oh, tapos na pala. humana yan. Iba talaga. Converted to scrambler na po yan. Ito, Cafe Racer stock pa po siya. Oh, tingnan nyo mga katagsa dyan. Nakikita ko naman kasi itong mga color na ganito ba. Panagsaon naman talaga. Tingnan mo, binabaog ko. O binabaog ng mga... Ay! Binabaog ko. Yan, binabaog mo. Babaogin, ganyan. Binabaog ko para humuhulma. Hulma yan dyan oh. Hulma. Yan yung lalagyan ng iyong mga... Lalagyan ng mga... Laragbihan na naman. Alagbihan na naman. Gumagawa na naman siya ng... naman natin ito ng mga pinagbabawal na teknik. Oh. Huwag mo kasing sisimutin kasi makakabuwang yan. Wala na, iba na naman yung teknik na gagamitin natin. Ha? Yan talaga, no? Nilahi ko na, nilahi. Ilahi ko na. Tingnan mo, dinulog. Pops Ken, bakit ka nakasuroy dito? Saan mo nahibalaan ito, Pops Ken, nga may gumagawa dito? Dabnor yapon. Kang Pops Mike. Promoter natin yan. Promoter talaga ito. Ito talaga, isa-shoutout ito si Pops Mike ba? Shoutout dyan, Pops Mike ha? Shoutout dyan. Promoter ka talaga ng mga motor-motor na ganito ba? Inayan mo, pagdukduk dyan. Yan. Dinudukduk na namin yung mga ngasin natin dyan. Kinuha mo dyan sa atop, no? Dapat may sounds talaga. Itong sin na to, kinawat mo ba ito sa atop ba? Tingnan mo. Ha? Kinawat ko yan sa hardware. Kinawat mo sa hardware? Kinawat ko sa hardware. Kinawatan din nila ako ng sobrang libo eh. Ganyan naman talaga magpabuhat ng mga bagong level up na mga set cover, no? Sin ginilalagay dyan, Pops, no? Sin. Sabi ng iba, plain sin. Oh, plain. Sa akin naman, plain sheet. Iwan ko kung Plain saan sheet. yung ano. Saan haom yung ba? Yung haom. Saan yung haom Plain sheet talaga ba o dito? plain sheet? Para sa'yo, saan mong haom, Pops? Magbutuhan tayo. Plain Saan sheet yung at haom dito? Yung haom talaga dito? Ito, hahaumin natin yan. Ngayon, kaya nga dinulugpok natin eh, para hahaum dyan oh. Ito yon. Oh, lalagay niyo ito sa RC250 ha, Classic 250 ng Rusi. Oh, yan ha. Pangit pa yan. Pangit Yan, talaga stock yan. pa po yan. Stock na masyado itong yahang kuano. Nakakasuya talaga ito ba, no? Hindi pa kasi sinusumpayan yung... Di pa sinusumpayan yung swing arm ba? Kakalakot talaga ba? O, ayan na naman, bumibisita na naman to. Kinukuhit mo ko. Bakit mo ako kinukuhit? Yan. Nire-regards mo na ba ako dun sa ano mo? Igagaw mo? Saan mo to nakuha, Paps? Tagom, Rusi. Ilang kwan eh. Ikapilang nga gen. Ikapilang nga generasyon. Kaya lang yan ang matuktukin sa dyan. Third generation. Okay. Dungan ta, third na ako ah. Dungan kayo. O, dungan kami kumuha third din sa akin ba? Nagkita na ba kayo? Ay, nagkita na kami ngayon lang. Ayan ang talaga mga gagapuhin talaga ang sumuroy dito ba? Ito talaga si Max, si Pops Mike talaga yung nag-endorse dito sa anong custom dito? Yamot gusto mo, yamot. Yamot custom, ayan no? Magdukdok na naman siya. Sige, dukdokin mong masyado dyan. Nalalakot kasi ako dito sa plain sheet na ito eh. Plain sheet. Kayo nang bahala o tapos ka mga mapis. Ayan, o tingnan mo. Ano naman sinusukod mo dyan? Para saan mo yan sinusukod mo? Tapay-tapay. Galing ha? Ay, tapay-tapay. Sabay sor. Ibubutang dyan. Sundan mo yung isa. Ibubutang dyan?
Utang idiri oh. Ah, Pahimo advisor. Pahimo ano nag-advisor? Oh, ikaw talaga, nirigisyo ka na naman ba? hindi lang tayo ng ano, kalo ba? Ano Kuhain nga natin yung talaga? advisor. Yan talagang mga teknik mo ba? Sinusupot mo na naman tapos sumayaran mo na agad so. Mga sumuning iro nga tirada mo. Ito, dapat kabilib. Ayan, bumabanha na naman yan. Bumabanha na naman. Ito yung mga pinagbabawal na teknik. Bumabanha na naman yan. Side-side mo naman yan. Ano ang kinalilibugan mo dyan? Ha? Bakit? Bakit ka nalilibog dyan? Itong clearance na to, dapat mawala to. Oh. Anong hihimuin mo dyan? I'm gonna make something out of the plain sheet to put it here so that the inner basta kanina diri sulod dili makitan. Yung may Yan pala. Sorry Pops, hindi ako nakaisugakod Pops. Hindi ka kakasugakod. Okay, ito yung motor talaga ng lumayo pa dito from Tagum City. Okay. Ito yung kanyang RC250. Yan. Pwede ako magpapalihog Pops, na iduduot mo dito Pops. Iduot mo daw siya, Ben. Iduot mo Brad. Kasi wala siyang helper ngayon. Brad, kasi anuhin natin Brad, babaglisa natin. Biwildingan mo pa ba yan dyan? Oh, babaglisa natin makadagan. Ah, ganyan kung pagbubuhat kayo ng bangko na kukunin yung stock niya. Ganito talaga yung pagbubuhat, Paps. Ah, galing-galing mo talaga mag-design, no? Oo. Alam mo, ako talaga. Noong una, designer talaga ako. Ha? Designer ako. Designer ka talaga ng mga ganyan, no? Ng mga kabao. Mga kabaong. Kasi Ayan. kasi ako noon eh. Sa St. Peter ka pala nagtrabaho. Bakit ka lumayas doon? Mayas ako kasi, Kasi nag-away sila ni... Hinihigaan mo yung kabaong, no? Hindi. Ha? Nag-away sila ni San Miguel. Ang katwira naman yan. Ba yung San Miguel? St. Peter at saka si San Miguel? St. Michael. Ito Kaya pala. ayaw ko madamay, kaya humawa ako. Paghawa ko, nagkalimugan pala yung dalawa. Ayun, hawa nila yung memorial sa Ayan. akin. Ah, kaya pala, no? Kaya Sige. nagmamahay ako nung humawa ako eh. May memorial chapel pala na naganap. Dito na naman tayo sa Pikas, Pops. O, sa kabila ka naman. Excuse muna ako ha. Excuse mo na kami yan mga. O, ito. Yan. Dyan na naman. Biwildingan mo na naman dyan. Ah, May nag-wait.